Kaya nandito po kami ngayon sa bayan ng Umingan. Pinadobo yung atay. Ice cream! Tetyo! Tetyo! Puno pa awit penton. Kami ulit ngayon sa Ganon. Bird, alam mo ganun ko post. Mini Kapag Hills ng Pangasinan. Ayan po. Mas maayos na siya ngayon kasi may mga bato, may mga at mayroon na din siyang tulay. Kaya noon na lulusong ka sa tubig. Lang talipapa. Yan po, yan dito. Ayan. Naiwan ko yung susi ng susi ko doon sa U-box. Balaki na ba yun? Ayan po. Maambon siya. Burn! Ganda. It's raining na. Yung ilog, yung mga bukirin. Wow, may rainbow, may bahaghari. Wow. Ganda. Mas maganda pa dito kaysa sa kapila. Pero dito, limited lang yung bike, hindi pwedeng umakyat dito. Pero puto ba na mayroon? Siyempre, pag pinapa na yan, delikado. And in fairness, may donation box doon, may 5 pesos na entrance na rin dito. Galing din nila. Kasi talagang dinarayo na rin ito. Oo. Ayan. Nasa yung sand. Nag-set na yung sand sa ayan. Jini tutugtugaw jini ang pagay ito di kahit bumaban. Ay pipilo ka niya. Kaya nagpipiknik dani dati kuha. Puro chichirya. Tapos sila ang mga guest ko. Ako ang guide nila for today.
po natin alam kung anong oras magsaset yung araw kasi kung titignan mo, maaaninag mo pa yung liwanag niya. Ang tanong, liwanag, hindi natin alam kung yan yung liwanag lamang o nakaset na yun, nakababa na yung sun. Ganda ng ilog. Buntalbang. Rizal. Muntalban agenda ko sa agi ah. At Elijah. Nagbabadya ang ulan. Ayan, yun yung ilog. At kung wala ka namang dalang merienda, pang snacks, meron rin silang store dito. At meron na rin registration na 5 pesos per head. Ready na. Bye ante! Uwi na kami! Ayan, andun po si Floor, nag-order.